Okay lang, sige. Okay, so ayan, na-start ko na yung video. Okay, this is now our pang-ilang session na natin to? Pang-anim o pang-lima? Pang-lima na, no? Madami na to. Pang-lima na? Sure kayo? Pang-anim na po ata. Pang-anim na ata. O, sige, pang-anim. So, pang-anim na session na tayo. Last time, brinash up natin yung mga operators, no? So, sabi natin, mag-goodbye na tayo kay arithmetic, no? Pero, sige, pasadahan natin. Isang pasada lang, no? Para masabi natin na okay na natin siyang iwan, no? Ayan. And then, today, gagawin natin ay yung relational operator at saka logical end. Ayan. So yun yung aking objective ngayong araw na to. Bago tayo pumasok dun sa sa if then else na mga condition. Ayan. Actually conditions naman yun eh. Okay, so yun yung ating objective. Now bago tayo magsimula, ano ba yung sinabi ko na hindi ko nagawa tas gagawin natin ngayon last time? Paalala nyo naman sa akin. Naalala nyo ba yung ating last time na discussion na babalikan natin ngayon? Or meron ba? Sino nakakalala? Speak. Lang nakakalala? Parang last time ata arithmetic operator yung ano natin, 'di ba? Yung ating ending. Tama? Doon tayo nag-end class. Wala. Wala po yata. Wala. Ang naalala ko nag-ending tayo sa arithmetic eh, tapos moving to to relational. Yun yung naalala ko eh. So anyway, kung may maalala kayo at hindi natin dapat supposedly iba-brush up natin ngayon, paalala nyo lang ha, kasi medyo, alam nyo naman, si Miss Payne medyo marami ng ininiksyon na kaya minsan nalilimutan. So paalala nyo lang, no? Okay, so brush up tayo. Bago natin simulan yung relational, okay, yung video na ipinapanood ko kanina, no? Balikan lang natin yung arithmetic bago natin iwanan, no? So, gusto ko lang na sure na ako na pwede ko na siyang iwan, no? Ayan. I mean, we have fully mastered, no? Ayan. Okay. So, okay, arithmetic. Okay. So, gagawa tayo. Babrush upin ko lang, magsasample tayo ng isa, no? And then, pagpo-programming ko kayo ng isa, no? Application lang. Tapos, saka tayo mag-move on sa relational. Okay, so yung arithmetic na operation, isa to sa yung mahabang operators na ipinapanood ko sa inyo, no? So, isa-isahin na natin siya, no? So, arithmetic, okay, ito yung operation na pinaperform wherein we do the 4, no? We do the 4. So, you have sum, difference, product, quotient, no? And then, kung meron tayong remainder, yung modulus, no? Yan yung ginagamit to find the remainder, no? So, ito yung ating sample na gagawin, no? Okay. Nakikita nyo ba yung screen ko? Ayan. Class, nakikita nyo yung screen ko? Yes. Okay. So, ito yung ating, program na gagawin, no? Sasampulan natin, tapos kayo mamaya gagawa nung isang program, no? Okay, so, ang example na input doon sa program, yung first number is 10, the second number is 5, no? So, ano yung mga expected output, no? Ito, isang buo niya nang inilagay, yung
itong gagamitin natin na sample is isang buo niya nang nilagay yung addition, subtraction, multiplication, at saka division, at saka yung may modulus, no? Yung remainder. Okay. So, ito yung code. Okay. Okay. So, the program to perform all arithmetic operations. So, what we have here, this is the sample of the program, no? So, you have here include stdio, yung header natin, and then int per integer, and then main. So, meron tayong kinol na integer, yung variable niya, num1, num2, okay? Another integer, yung variable is sum, sum, sub, mult, at saka mod, no? Yun yung ating mga variable na kinol for the arithmetic operation that will be performed. And then you have float for division, no? Remember, pag float ang ginamit natin, anong lalabas? Class? Decimal po. Decimal, correct. Now, so, don't mind this. These are just comment, no? Comment lang yan. And then, next dito is yung ating function na printf, no? Naka-enclose sa parentheses and enclose also in quotation mark. The text, enter any two numbers, and then colon, and then semicolon, no? And then scanf para sa computation, no? Nung ating ito, yung ating integer. Naalala nyo tong ating, teka, ilabas ko lang yung, okay, ilabas ko lang yung ating image ng mga, format specifier. Naalala nyo yun? Or hindi ko pa to na-discuss. Ayan, malalaman natin. Okay. Niload ko na yun sa inyong 2N. 2N kayo, no? Okay, 2N. 1 to N. Nasaan yung ating format specifier? Ayan. So, dito sa ating program, ang hinihingi ay nakalagay is %d. So, sa ating format specifier, yung %d, no? Yan yung ipiprint yung single decimal or integer. Yan. So, which is lang naman laging ginagamit, ano? But in case if you would be having a different print, no? Output na print, then these are some of the other version, no? Okay. Right. So we have here the output for scanf, no? Enclose in parentheses, no? %d. So, ang kinocall nila ay itong dalawang int, no? Which is yung integer natin. Dahil ito nga yung ating format specifier, kinukuha natin yung ipiprint, no? Ipiprint na integer dito sa dalawa na to, no? So, this is your first int dito sa %d, and then this is the next %d. And then you have your modulus num1, and then modulus, modulus, pwedeng ampersand. Okay, ampersand num1, ampersand num2. Ayan. So, yung num1, num2, no? Kinukuha mo rin yung remainder, no? Remainder nitong num1 and num2. Okay. So, para sa ating pag-i-input ng two numbers. Okay. So, next. Ayan, dito na tayo sa next. Nakikita nyo ba? Or gusto nyo lakihan ko pa? Maliit ba? Teka. Nasa 150 na eh. O yan, mas malaki. Okay na, class? Malaki na ba? Hello. Ayos. Hello. Ayos lang, okay. Sandali. Yes.
sige. Okay. Nay! Nasa taas. Oo. Okay. Back. Right. Okay, so nandito na tayo sa magpe-perform na yung ano natin ng arithmetic operation. So you call the variable sum. Okay, so we put a computation. You have equal num1 plus num2 na variable, and then sub, no, kinol mo si sub. Okay, equal sign num1 minus num2, and then mult, another variable, is equal to num1. Okay, asterisk, yung asterisk natin, that's the multiplication, num2 na variable, and then div, okay, is equal to, naka-enclose sa parenthesis yung float, you call the float function, and then num1 divided by num2, ito yung variable na dinidivide natin, and then the modulus, which is your remainder, no, equal num1 percent num2. Ayan. So, eto na, magpiprint ka na ng result, no? Print result of all arithmetic operation, no? So, print F, and close in parentheses, you have here sum, you call the value sum, okay, is equal to, ayan, percent D, ano nga ito, backslash n, enclose in, these two are enclosed in parentheses, and then comma, sum, kinol mo si sum na variable, and then, ayan, meron kang semicolon. Then, that is for sum. Ayan. So, these are now, we are now printing the result of the arithmetic expression dito sa taas. Ayan, no? And then, print F, you have here difference is equal to, okay, percent D, no? Backslash N, and then sub, yung sub na variable, okay, print F, okay, you have here product is equal to, and then percent D, remember yung ating percent D sa taas, yan yung mga integer na kinocall natin for our output, no? Ito, N, and then mult, yung ating mult na variable, and then print F, quotient. Now, you see, this one is percent F. So, balikan natin yung ating format specifier. So, ano yung F, no? Percent F, so, ang hinihimig mo kasi dito ay ano, floating point, no? Which is in decimal form. Ayan. So, div, ayan, equals to. Semicolon. And then you have the modulus, which is your remainder. Okay, you have percent D, and then dito si mod na variable, silang dalawa. And then ito yung ating return. Now, pag nag-output ka, ito na yung output niya, no? So, you enter any two numbers, 10 and 20, ang sum niya 30, difference 10, product 200, and then you have a quotient, no? Ayan yung ating floating point, no? And then you have modulus 0. Ayan. Okay. So yan po yung ating operator, arithmetic operator. Now, meron bang pumapasok? Wala. Okay. So diretso lang natin. Now, let's try an exercise. Ayan. Mag-e-exercise tayo ngayon ng arithmetic operation. And then, pagkatapos nito, move on tayo sa saan? Sa relational. Okay. Okay. Let's try maganda. Eto. Yan. Okay. So, ito yung ating gagawing program, no? Ayan. Liitan natin dahil masyadong malaki. Ayan.
Okay, so let's try this activity. Hindi ko ibababa kasi makikita niyo yung solution, no? Okay, so let's write a program to find a perimeter of a rectangle, no? So, ito yung ating activity. Okay, let's open our Turbo C o kung ano man gamit yung program. Okay, let's write a program, C program, to input length and width of a rectangle and calculate perimeter of a rectangle. How to find the perimeter of rectangle in C programming logic to find the perimeter of the rectangle. Ayan. So, yan po yung ating gagawin, no? Ito yung ating output, no? Perimeter of rectangle is 30 units. Ayan. So, tingnan nga natin yung application ng ating arithmetic operator. Okay. Iitang ko pa para magkasya. Ayan. Okay, gawa. Gawa na. Ayan, may napasok. Admit natin tong si Gian. Teka. Tingnan ko nga baka may nagko-comment. Ayan. So, wala namang comment. Ayan. Okay. 4 po ang kulang, ma'am. Ayun. Okay. So, may pumasok ng dalawa. Isa na lang, Jolaine, ng kulang. Dalawa po, ma'am. May nag-leave po na isa kanina. Ay, umalis. Okay. Sige. O, gawa na. Meron na ba nakatapos? Galing naman. Tapos na agad. Biglang ganun eh. Masyadong naman si Ma, masyadong mabilis. Kasi simula lang. Okay. Hanggang doon pala yung nakikita nyo. Pwede kong lakihan. Teka. Lakihan ko nga. Tingnan ko nga kung kasya. Okay. Para. Ayan. Okay. Tingnan ko nga kung kita rito. Ayun. Kita. Ayan. Okay. 5 minutes. Gagamitin yan. Madumi na yan. Ma'am, tapos na po. Abang, galing ah! May tapos na! Sino yan? Natutuwa naman ako. Tingnan natin. Admit natin tong late na to. Okay, sino? Ma'am, ako po. JB. Sige nga. Tingnan natin. Share nga. Matapos na rin po ako. O, tingnan. Si JB muna. Pagkatapos ni JB, si Gerald. Okay. Kita na po, ma'am. Yes. Tinga. Okay. Ayan. Ang galing. Okay. O, sige. Si ano naman, yung next, si Gerald. Pagkatapos ni Gerald, sino yung isa? Ako po yung Si salita Adeline. kanina. Okay, si Adeline.
Si Gerald muna, Adeline, pagkatapos ni Gerald, ikaw. Salamat, JB. Ay, wait lang po, ma'am. Oo nga, inintay ka nga namin. Si Adeline muna po. May ayusin na lang po ako. Hindi pa raw siya tapos. Okay, sige, Adeline. Nagka-error po. Biglang nag-error. Kita na po, ma'am. Yes. Teka lang, wag mo munang i-run. Tingnan natin yung code mo. Okay, so you have length, width. Tapos kinol mo yung pina-variable. Okay, printf. Okay, percent, scanf. Okay. And then, nag-getch ka. Okay, sige, run mo nga. Units. Okay, nice. Okay. Salamat. Salamat. O, si Paolo naman. Thank you rin po. Salamat, salamat. Wait lang po, ma'am. Okay. Ma'am, tapos na rin po. Teka, natawag ko na si Paolo. Pagkatapos ni Paolo, si Mark. Pagkatapos ni Mark, si Yuri. Ayan, kita na. Sige. Teka lang. Titingnan ko lang yung code. Ayan. Okay. O, sige nga. I-run mo nga. So, return ang ginamit mo. Okay. Sige. Okay na po. O, sige. Run mo na. Wait lang po. Ayan. Okay. Very good. Salamat. Okay. Next. O, yung next. Sino yung sinabi kong next? Paula. Mark. Ayan. Sakto. Laki. O. Sige. Ayun. Pwede niya rin palang lakihan. Paano mo nilalakihan yun? Mark, ano yung ano mo? Sa mousepad lang po. Sa mousepad. O, ayan guys. Pagka gusto nyong lakihan para makita natin yung code, sa mousepad lang. Yung up and down. Okay. Next. Sino yung next? Yuri, di ba? Ako, ma'am. Oh, Sige. Yuri. Ito na po, ma'am. Yes, kita na. Ayan. Sakto, malaki yung ano. Teka lang. So, yan yung ano mo, strategy mo. Okay. Sige. Wala kang pang ending. Getch, return, or what? Wala po, ma'am. Nag-run na po siya. Pero, okay, kung katakbo yan ng maayos, di sige. Yan po, ma'am. Okay. Okay na po. Oh, sige. Salamat. Okay. Next. Si Jelaine? Jelaine, ikaw ba yung huli? Or merong sumunod kay Yuri? Wala. Oh, sige, Jelaine. Ma'am, wait lang po. Hindi pa po ako tapos. Hindi ka pa tapos. Kasi sabi mo kung tapos ka na eh. Yan. Tinawag Ma'am, wala po ako siya. Nakalagay doon. Tapos na po ako. Hinabasa ko lang. Ay, ma'am, hindi po ako. O, sino yung may utang kanina na hindi natuloy? Sino yon? Ako po. Oh, Mark. Tapos na? Si Gerald pala. Oh, Gerald. Ako po. Ayan. Kita po ba? Teka. Lapit mo pa ng konti. Oh, ayan. Oh, sige. Run mo nga. Ito po.
Okay. O, enter ka ng ano. O, diba? Pati ako nakatutok talaga sa ano. O, tapos, ayun. Okay. Okay. Salamat. Katapos din. Ayan. Sino pa yung isa? Na hindi pa, ano. Parang may isa pa kanina hindi pa rin natapos, ano. Tingnan. Tama ko na lang po. O, sige. Tapos ka na. Sige. O, pagkatapos ni Jalaine, si The Jack. Si John Victor. Sige. Teka. Ran ka na. Teka, huwag mo muna i-run. Tinitingnan ko pa. Sandali. Okay. Kinol mo si Leng, si Wid, at saka, ano yung isa? Hindi ko Yung makita. perimeter po. Oh, perimeter. Ginawa mong P. Okay. Tapos, ayan. Okay. So, return yung ginamit mo. Okay. Sige, run mo nga. Okay. Enter. And then, enter. Ayun. Okay. Nag-call ka ng float. Tama ba? Hindi po. Nag-decimal eh. Wala. Hindi ko maano. Okay. O, sige. Nag-ano ka nga ba? Ng ano dun. Okay. So, next, si The Jack. Kagkatapos ni The Jack, si Diane. Natutuwa naman ako. So, pwede na nating iwan si, si operator, no? Lilipat na tayo sa ano. Kasi may maayos yung response. Ayan. Okay. Okay. O, sige. Sarado mo nga muna yan. Tingnan ko lang yung code mo. Ayan. Okay. Pere. Kinol mong pere si perimeter. Okay. Tapos, return 0. Tama ba yung spelling ng perimeter? Di ba I? Di ba I? Or parang Bisaya naman, ano? Anyway, sige, check ko yan. Okay, si Dayan. Thank you. Dayan. Katapos ni Dayan, si Melody. Teka lang, tingnan natin yung code mo. Dali. So, nag-call ka ng float, naka-decimal. Reload niya. So, may mga decimal ka ano dyan. O, sige. Tingnan mo nga, i-run nga natin. Hindi ba nalilito yung ano mo, may getch na, may return pa? Hindi naman. Mukhang hindi naman siya nalito. Ayan. Hindi po. Nasanay po ako sa ganun. Dalawang parang hindi mo talaga palalampasin, ano? Hindi mo siya pinalampas, ginetch mo na, ni-return mo pa. Ayos. Ma'am, tinay ko po siya na lang, return. 0 lang po kasi yung lumalabas. Kaya tinay ko po yung get. Getch. Okay. O, sige. Ayos yan. Salan-sala yan. Sige. Sino next? O, si John Mark. Mabandos. Akala ko, ma'am, ako po. Ay, oo nga pala. Sorry, Melody na. Nalito naman ako. Pagkatapos ni Melody, si John Mark. Ayan. Kita po. Teka lang, tandali. Titingnan pa lang natin yung ating yung code mo. Okay. Okay, sige. Run mo nga. Length, 6. 5 and 30 units. Okay. Sige, salamat. Hindi siya ng decimal. Okay, next. Bakit ba ako naniningkit? Siyempre, liwa-liwanag daw. Ayan. Kita na po, ma'am. Yes! Patingin. Ayan. Okay. Ayan. Teka lang. Ang bilis mo naman. Teka, titingnan ko muna yung code. O sige, mag-load ka na. Okay. Tingnan ko yung code. Ayan.
So, nag-float ka. Ayan, tama. Kasi naka-decimal siya. Teka lang, bilis-bilis mo talaga. Sandali lang, ja. Titingnan ko ba yung code? Tiran mo agad. Sandali. Okay, so nag-get yung ano niya. Okay, ayan. Oh, salamat. Ang galaw ng kamay mo. Noel. Si Noel naman. School 10. Sorry po ba? Okay lang, sige. Ayan. Very good ang mga estudyante ko. Pwede na nating iwan si, si Arithmetic Operator. Ayan. Sino pa? Now, kukultahin natin yung utak nyo sa relational. Madali lang yan. Ayan. Okay. Dali lang ha, dali. Huwag mo munang iraran. Tinitingnan ko yung code. So, integer yung kinol mo. Okay. Okay. So, return. Sige. Length. 5, 10, 30. Okay. Ayan. Salamat. O, si Rose Ann naman. Rose Ann Hernan. Teka. Kuha lang ako ng tubig. Ninangat-ngat mo na naman yung akin. Teka lang. Ang tubig. Okay. Ano na? Ayan. Okay. Then, sige, close mo yan. Titingnan ko lang yung code. STDH. And then float. Okay. So, float siya para meron siyang decimal. Okay. Right. Okay. Salamat, Rose Ann. Oh, Gabriel. Saklot. Okay. Ayan. Okay. So, iba yung ano mo. Okay. Sige, sarado mo lang yan. Titingnan ko lang yung code. Length with PF rectangle. Insert the length. And, okay. Percent. And then, ayan. So, hiniwalay niya. Tapos, okay. Right. Okay, salamat. Joanne, ikaw naman. Joanne Balaka. Okay. Ano? Ayan. Ayan, okay. Wait lang, huwag mo manang iran. Tinitingnan ko pa. Okay. Taas mo nga ng konti. Doon sa ayan. So, gusto ko makita yun dyan. Okay, so kinol mo ay yung D na variable, DEC. Okay. And then baba. Okay. Yan. Okay, so get yung pangsara. Sige, run mo. Ayun. Perimeter is 30 units. Salamat! Okay. Si naman? Si Jane. Jane Sombrito. Ma'am, sa phone lang po ako nag-code kasi po pinapaayos pa yung laptop ko. O sige, tingnan natin yung iyong i-share mo yung ginagawa mo sa phone. Kasi meron din akong dito sa phone eh. Nakikita na po ba, ma'am? Malapit na. Ayan, lumitaw na. Ayan. Ito po nga yun. Coding C. Teka. Huwag mong galawin. Include. Ay, po. Sige. Okay. Teka, anong ginawa mo dun sa dulo? Yung dulo. Return. Ano yun? Return yung ginamit mo. O, sige. Yes po. I-run mo nga. Enter the length.
Then, 2. Okay. Okay. Salamat. Thank you, ma'am. Salamat. Okay. Right. Okay. So, sa pa. Si Wilmer. Wilmer Concepcion. Lakayan mo nga. Lakayan mo ng konti. Yung ano niya. Size ng ano. Ayan. Okay. Sige. And so, kinol mo yung ano, variable. And then, scan and perimeter. Okay. Getch. Sige. Run. Okay. 5, 10, 30. Alright. Thank you. Thank you, Wilmer. Si Mariton naman. Wait, sandali lang. Ito yung ano na nag-output na sa baba, ano? Tama ba? Ayan. Opo, ma'am. Oo. Tingnan ko lang yung code sa taas. Tapos, dali. Okay. Sige nga, i-run mo. Ayan. Sige, input. Ayan. Okay. Sige, salamat. Okay, yung isang ano, Gabriel, si Tumambing. Aray ko. Wait lang, wag mo munang i-run, sandali. And float yung perimeter. Okay, print, enter with perimeter float, kinol mo siya, and then print F. Okay. Sige. Run mo. Okay. So, pinagtabi mo sila doon. Okay. Makunat ka rin sa, ano, no, sa entry ng text. Hindi mo tinaype yung katabi ng isa. Para man magkahiwalay man lang, ano. Next time, ayusin yan, ha, Gabriel, para hindi tabi-tabi yon. At least merong, ano, no. Okay. So, next, si Melvin Aquino. Ano yung ginangap-ngap mo dyan? Ayun, pinapakita niya na. Sige nga, i-run mo nga yan. Okay. Alright. And then isa. Ayun. Teka, tingnan ko nga kung ano yung ano lagay sa dulo. Anong enter niya? Ayan. Ayun. So, gumamit ka ng ano. Gumamit ka ba ng float, Melvin? Opo, ma'am. Float po. Okay. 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 Oh, Archer Shane. Salamat, Melvin. Okay. Gumamit din po ako ng float. Tsaka Medyo mahirap ng makita yan. O, sige. I-run mo nga. One lang. Run mo nga, Archer. Okay. Ay, tingnan. Okay, pinagdikit na. Okay. Tapos, ayun. Okay, salamat, Archer. Ma'am, patuloy po. Teka. Sige, Christina, ikaw muna. Sige po na. Salamat.
Ayan. Teka. Dali. So, ayun. Okay. Okay. Sige nga, run mo. Okay. 1 times 6. Okay. Salamat. Next, si Jane. Jane, natawag ko na ba ikaw? Yes, ma'am. Tapos na po. Okay, tapos na si Jane. Ni-isa-isa ko kasi itong mga nagko-comment. Si Christina, natawag na? Di pa? Di pa po. Sige, Christina. Ayan. Okay. Tingnan ko yung code. Sandali. Ayan. Okay. Salamat. Si Edmeline. Right po. Sige. Okay. Salamat. Teka lang, sandali. Ulit. Tingnan natin yung code mo, Edmeline. Yung code lang. Ayan. Dali ha. So, kumawit ka ng float. Okay. Ayun. Okay. Thank you. Ayan. Si Noel, natawag ko na. Si Aljon ba, natawag ko na? Hindi pa po. Sige, Aljon, ikaw. Si John Mark, natawag ko na. Si Wilmer, natawag ko na rin. Si Mariton, tapos na. Okay. Teka. Dali. Dali lang. Teka, sandali lang. Anayin mo yung yung enter mo, nakalagay. Paghiwalayin mo lang. Entered Ayan. Okay. Tapos, okay, so yung sketch ka, int, length, percent, perimeter, rectangle. Okay. Sige nga. Run. Okay. 10. Yun. Okay. Salamat. Right. Okay. Sinong hindi ko pa natawag? Magpresenta na po kasi Kyla. Meron pa. Marami pang hindi natatawag eh. Okay. Dali. Huwag mo muna i-run. Float. Length. Okay. Percent. Okay. Sige. Ayun. Nag-float siya eh. Okay. Salamat, Kyla. Si naman? Si James ba natawag ko na? Hindi pa po. Okay, James.
Okay. Wait lang ha. Okay. Tingnan nga yung output nito. Okay. Sige. Salamat. Si Gerald. Natapos na yan. Paolo, Jolene, Mark. Sino pang hindi ko natawag? Natawag ko na ba kayo lahat? Ma'am, try po. O, sige, Jaren. Oo nga, hindi ko pa natawag to si Jaren. Eto pa pala. Meron pang 3 dito. Kita na po, ma'am. Yes. Teka lang. Eto ba yung sa baba yung output? Yes po, ma'am. Dito sa terminal po. Okay. Sige. Dali lang, tinitingnan ko lang yung code mo. Okay. Ano to, nag-output ka na ba? Hindi pa po. Ay, pwede po ulit. Pero ito po yung output niya dito. Ah, sige. Ito po. Nakita ko nga sa baba. Run mo nga ulit. Ayun. Okay. So, nag-float siya. Oh, Erica. Erica Nicole Norte. Pakita mo na po ako sa akin. Sige. Ay! Hindi ko nakikita. Nakaharang yung mukha ko. Ayan. Ayan. Sabi ko, ba't may gumagalaw dun sa background ko? Si Erica pala yun. Sige, output. Ano nangyari? Ayun. Okay. Okay. That's good. Salamat. O, si Richelle. Richelle? Richelle Policarpio. Wait, dali lang. Pwede mong ibaba yung yung, ayan, para makita natin. Okay. Right. Okay. Okay. Ayan. Okay. Salamat. O, last na si Daniel. Unless meron pang iba. Daniel Molina. Pero pa bang bukod kay Daniel na hindi pa natawag? Si Gian. Si Gian. Okay, Gian. After Daniel. Okay. Dali lang. Basahin lang natin. Perimeter. Okay. Sige. Okay. Salamat. O, Gian. Teka lang. Huwag mo munang galawin. Tandali. Include. Int. Length. Okay. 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 Sige. Run.
I-ano mo muna, saka mo i-share. I-run mo, saka mo siya i-share. Yun yung nangyayari pagka ano. Ayan. Sige. Ayun. Okay. Sige, salamat. Okay, class. Pwede na tayong mag-move on. Mag-move on na tayo sa relational. Ayan. Okay. Tingnan natin yung ating mga relationship, no? Okay. Sige. Teka. Ano ba yung nakashare sa akin? Stop sharing ko nga muna. Okay, so moving on tayo sa relational. Ayan. Okay. Pakinggan natin tong si Kuya para sa relational operator. Okay. Nakikita niyo ba yung aking video? Hindi pa. Siyempre, hindi ko pa sinishare. Sorry naman. Ayan. Ayan. So, panoorin natin si Kuya. To my channel, this is the 18th tutorial in this course, and in this tutorial we are going to talk about relational operators. Now, in the last few tutorials we have been using the less than relational operators, just that I didn't mention to you guys that we were using it, but we've been using it, and apart from the less than operator there are 5 more relational operators that we can use in C, right? And we're going to see all 6 relational operators in action in this tutorial, and the program that I'm going to make is going to be very simple and straightforward. And we're just going to use the if statement with the relational operators, and what I'm going to do is I'm going to create 2 variables, and both are going to be integer variables, and I'm going to give them values, and then using the if statement and relational operators we are going to determine the relationship between the 2 variables, right? So as you can see, I've saved this file already. It's called relational_operators.c. On line 1 I have a comment, I have the header file and the main function in place, so we can type in the code. And before I use my variables, I'll have to declare them, and I'm going to do that by typing in int space a comma b, and a and b here are my variables. Then I'm going to give a the value 5, and I'll give b the value 4. On the next line, I'm going to type in the keyword if, and within parentheses I'm going to type in the test condition for this if statement. And the first relational operator that we're going to see is the greater than operator. So my test condition is going to be a, the greater than symbol, b, right? And on the next line I'll type in the opening curly brace for my if statement, and within the curly braces I'm going to have printf that's going to display the message 5 is greater than 4, right? Because that should be the message that we display. If a is greater than b, a here has the value 5 and b has the value 4. So if 5 is greater than 4, then we should see on screen 5 is greater than 4, right? But instead of displaying a is greater than b, what I'm going to do is I'm going to use the %d format specifier twice within the if statement within the double quotes, and I'm going to pass a and b as arguments to the printf function, so that the message that gets displayed on screen is not a is greater than b, but is 5 is greater than 4, right? So I hope I'm making sense there. So printf %d is greater than %d, and I put a new line escape sequence just in case any more printf statements get executed after this one. You would want those to be on new lines, and after the second double quotation mark I'm going to pass a and b as arguments, right? I put a semicolon to terminate this statement, and since I'm really very lazy to type in the same thing 5 more times, I'm just going to copy this piece of code and I'm going to paste it 5 more times, so that we can have if statements for the remaining relational operators. So the next one is going to be the less than relational operator, and all you have to do is change the test condition from a greater than symbol b to a less than symbol b, right? And also within the printf you will have to change this to %d is less than %d, right? And I'm going to paste the if block again, and the third relational operator that we're going to check is greater than equal to relational operator. So this would check if 5 is either greater than 4 or if 5 is less than 4, right? So since 5 is greater than 4, this condition would evaluate to true, and the printf within this if block would be executed, right? And if let's say the value of b was also 5, then even in that case this printf would be executed, because, well, 5
would be equal to 5, right? So you type in the greater than symbol and then the equal to symbol, and you have to change the code within printf to %d is greater than or equal to %d. I'm gonna paste the if block again, and the next relational operator that we're gonna see, you must have guessed it, it's less than equal to, and within printf I have to change the code to less than or equal to, and the next one that we're going to see is the equal to relational operator, and that is you have to type in the equal to symbol twice, and this one checks for equality. So this one would check if the value that's stored in the variable A is equal to the value that's there in variable B, which is not the case. So this printf statement won't get executed with the values that we've given to the variables, but well, it is a relational operator and we have to see it. So %d is equal to %d. And the last one that we're going to see is the not equal to relational operator, and this one checks whether the numbers are not equal to each other or not, and if they're not, then this would evaluate to true and the statement within the if block would get executed, right? So the way you have this is by typing in the exclamation symbol, and if you don't know how to get that, then on most keyboards you have to shift up on key 1 on the keypad, right? So you type in the exclamation symbol and then you type in the equal to symbol, so that's not equal to for you, that's not equal to relational operator, and %d is just a moment, not equal to %d. Save this file and we can execute the program, but before we do that, let's just try to understand the statements that would get executed. Let's try to figure that out on our own first. So the value for A is 5 and the value for B is 4. Now would this evaluate to true or not? 5 is greater than 4? Obviously it is. So this printf statement is definitely going to be on screen. So we are going to see 5 is greater than 4. This one, well, it's not going to work because 5 is not less than 4. And well, this one, would this work? Yes, it would, because as I said, the greater than or equal to relational operator checks whether the numbers are equal or whether the number that's on the left side of the operator is greater than the right side of the operator. So that is the case. So this printf will also get executed, and the last printf statement that would get executed is this one, because 5 is not equal to 4, so we would definitely see that 5 is not equal to 4 on screen. So I've saved the file, we click on build and run and see the output, and there you go, that's the output. You see 5 is greater than 4, 5 is greater than or equal to 4, and 5 is not equal to 4, right? So all these three statements are true, there's nothing wrong with the output. Now what I'm going to do is I'm going to change the value of 5 to 2. So let's check the less than family of relational operators. I click on build and run again, and now you would see three different printf statements. You see 2 is less than 4, 2 is less than or equal to 4, and 2 is not equal to 4, right? So these are the statements, these are the lines of output that we see, and it's because the statements that got executed are this one right here, the one that gets executed when the less than relational operator gets returns a true value, and then this one when the A less than equal to B relational operator returns a true value, and of course this one is going to return a true value because the number is not equal. And well, I know that this tutorial is getting boring and I'm just wasting time, but just bear with me for one more second. The last thing that I'm going to do is change the value of A to 4, right, so that we can see the output from the equal to relational operator, and this is 4 is equal to 4. This is the message that I wanted you to take notice of, and you obviously would see these two statements as well. So you can just mess around and change the values, and if you're getting bored, you can play with this program, but it really is very boring. I shouldn't have spoken for so long in this tutorial, but I'm sorry, I apologize. I'll make it up to you guys. The next one that I'm going to record is going to be an interesting tutorial, and well, just make sure that you've got this. When you check for equality, you have to use the equal to symbol twice, and when you make an assignment, just like we assign the value 4 to A, we use the equal to symbol once.
So this is something that you have to be careful about. That's all. Apart from this, everything in this tutorial is like pretty easy to catch, and I'm sure you would have absorbed it by now already. So thank you so much for watching this one. I'll see you guys in the next one, and please subscribe to my channel, and see you soon. Hello guys, welcome to my channel. This is the 18th tutorial in this course, and in this tutorial we are going to talk about relational. Okay. Right. So, yun yung ating relational operators, no? So, balik ko lang yung ating ayan. Para dun sa ating symbols na gagamitin for relational operators. Ayan. So, dun sa relational nakikita nyo pa ba yung screen ko? Class. Yes po. Okay. Yes po. So, dito sa relational, makikita nyo yung mga, ginamit niya lahat yung no? Doon sa relational. Teka, lakihan ko pa nga ito kung plus. Ayan. So, malaki na, no? Kitang-kita na, no? Okay. Ano nangyari? Ito wala. Ayan. Okay. So, you have here this area is your relational operator, no? You have less than, and this is greater than. So, less than, and then equal, less than, and then greater than, equal, no? And then equal, and not equal, no? So, ito yung mga ginamit dun sa ating video, no? Okay, so ito yung gagamitin natin dito sa ating sample, no? In-explain naman ni Kuya kung paano gagamitin, ano? So, balikan natin yung buo, no? Para makita natin yung buo niyang ginamit, no? Okay. Ayan, no? So, makikita nyo dito, no? Dito sa sample niya, okay, ginamit niya lahat no? So, you have here less than, greater than, and then less than. Ito yung, natin na less than equal ba to? Hindi, greater than equal, less than equal, no? Equal, and then not equal, no? So, ginamit niya lahat yung operators para ma-explain sa atin yung ating relational operator. Okay. So, dito sa ating sample, yung variable na tinawag niya is A and B. A, ang value niya is 5, at yung variable na 4, ang value niya ay 4, no? So, ito yung first printf natin. Okay, %d, kasi integer naman yung kinocall mo, no? Is greater than %d/n, no? So, ang pinag-compare dito ay yung A, variable A, and V, no? So, ano yung first comparison? If, is it greater than, no? So, sinundan niya yung relationship na ini-establish, no? So, dito sa ating first if, ang ginamit niya yung if, ini-establish niya yung relationship nung A at A na 5 ang value at saka B na 5 na value. So, greater ba siya, no? So, tinitingnan yung kung greater ba dun sa ating output, no? So, it goes with the rest, no? Yung next, kung less than ba siya, no? Ayan. And this is it greater than equal, no? Ayan. Okay. So, nag-output ba siya? Ano yung in-output niya? Hanggang sa umabot doon sa not equal. Nag-output ba siya? Hindi niya in-output, no? Okay. Hindi niya in-output. Wala siyang output. Okay. Okay, class. Ganito gawin natin. Pag-practicean natin, no? Pwede bang... Wala ba tong kopya sa baba? Okay. Sinong mabilis mag-type?
Madali lang to eh. Copy-paste lang to eh. Sino yung gumagamit ng ano? Mabilis lang. Sample na natin para makita natin yung output. Ma'am, na-try ko po sa code box ko po. Sige. Akin din po, ma'am. Paano nga pa-share para makita natin kung anong output. Sige. Share po. Sino yung nag-react ng ng maaga? Ako po, ma'am. Sige, Daniel, pa-share nung Maganda yung sample niya, dinamit niya lahat. Pwedeng gawin mong yung value nung isa, wag pareho para hindi tayo malito. Ayan. Sige. Ayan. Ayan. Okay. Good. Ayan. Nasample na natin, no? Okay. So, isa pa. Pagkatapos ng isang last na magsasample tayo ng gagawa. Sino to? Si Daniel, inulit niya lang. Okay. Okay. Salamat, Daniel. Sino yung isang nag-react kanina? Opo, ma'am. Sige. Mark. Pakita mo nga. Dali lang, class, ha? Nay! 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 Inom ka na ng gamot mo. 5:30 na. Hoy, ubusin mo yung pagkain mo. Oo, yan. Kulit mo eh. Diyan ka lang. Teka lang. Patingin nga. Sandali. Okay. Ayan. Okay. Sige nga. Run mo. Okay. Okay. Salamat. Ayan. So, try tayo. Apply natin yung ating knowledge. Okay. Ito yung i-share ko sa inyo. Kita ko to sa Relational Operators. Tapos, hindi nyo pa nakikita? Wala pa, no? Wala pa? Sandali lang. Teka. Screen. Kasi, yung solution eh. Itatabi ko lang yung solution. Sandali. Okay. Ayan. Relational Operators. Tanggalin ko muna. Okay. Saan yung delete? Ayun. Tapos, lalakihan ko. Okay. Ayun. Ayan. Okay. So, ito yung gagawin natin, class. Okay. Tingin ko, mabilis lang itong yung gagawin kasi madali lang yung relational operator, diba? Hindi yung ganun kahirap eh. Okay. So, share ko lang yung ating output. Okay. Saan yung aking paint? Nasaan yung paint? Ayun. Ayan. Share. Teka. Control A. Ayan. Nakikita nyo ba yung output? Ayan. Nakikita nyo yung output, class? So, ito yung ating magiging output, no? So, create a program that will have the following output, no? So, meron tayong
less than, greater than, less than equal, greater than equal, equal, and not equal. Ayan. So, ito po yung aking nire-request sa inyo na output, no? Ayan. Sige nga. Start. Open Turbo C or kung ano man ang gamit nyo, gawin natin to. Ako kasi nagawa ko na eh, kaya ipapakita ko na lang yun sa akin mamaya. Pero kayo muna. Tingnan ko kung ano yung gagawin nyo. Hindi kita. Teka. Okay. Ayan. Okay. Relational operator. Tapos next is logical end. Kakayanin kaya na makapag-logical end tayo. Tingnan natin. Tingnan natin kung merong mabilis. Ano? Ano yung hinangay-ngay mo? Nako. O siguro yung tiyan mo kung ano-ano nang laman ng tiyan mo. Lahat na kinagat mo, ha? Aray ko. Boy ko. O, mag-react lang pag may nakatapos na, ha? Aray ko. Kung talaga. No. Isa. Okay. Aray! Okay. Wala pang nagre-react. Okay na po, ma'am. Oh, wow! Sino ulit yun? Sino yun? Si James po. James! O sige, stop sharing ako. Sige, James, patingin nga. Pa-share. Tingnan ko rin yan sa akin. Relational. Paano mo ginawa? Sige nga. Anong ginawa nito? Teka. Yan lang nga. Sandali. Okay. Print F. Okay. Iba yung strategy mo. Sige. Okay. Tinga. Iran mo nga. Tingnan natin kung ano output. Ano po ulit yung gagamitin sa sample? Teka. Nasaan yung ano ko? Naka-share yung aking ano eh. Ayan.
Yung output natin ay N. N is, maglalagay ka ng sarili mong N. So, anong nangyari dun sa ano mo? Sa output mo? Tinga? Ay, wait mo, hindi ko pala nakaayos ng symbols. Okay. And, okay. Meron tayong output dun sa ano. Sige. Ayan. Ang una is, N is less than 10. Tapos, N is greater than 10. Next is less than equal, and then greater than equal, and then equal, and then not equal. Okay. Ay, sige po, wait lang po. Ayusin ko muna yung Sige, symbol. ayusin mo muna. Sino ang gusto nyo magpakita muna ako ng sakin? Yung ganun eh. Ginawa ko to sa mobile eh. Ako na mauna. Mauna na ba ako, class? Excited si Miss Ping. Sige, papakita ko na yun sa akin. Para may idea kayo. Okay? Ayan. Tapos, kung sino yung next, ayan, pakita nyo yung gawa nyo. Window, tapos BlueStacks, share. Ayan, nakita nyo ba yung aking gawa sa taas o masyadong maliit? Pwede na, nakikita naman pwede kaya itong lakihan. Paano kaya itong lalakihan? Okay, so ito yung sa akin, no? Ito yung ating output. Tinanggal ko lang, nilagay ko sa So, ang aking dyan, meron ako dyang int, and then yung main, tapos yung int, meron akong variable na n, which is ito, no? Tapos, syempre, Pwede palakihan pa po. yun nga, hindi ko nga alam kung paano lalakihan dito sa BlueStacks eh. Sinong gumagamit ng BlueStacks? Paano to lalakihan? Naka BlueStacks kasi sinishare ko yung aking paano ba to? Wala bang plus dito? Eto, tingnan natin kung pwede to. Naka 60 na yung frame rate. Display. Naka 1,600. Kung liitan ko kaya, ganito. Save. Wala, restart now. Ay, nag-restart. Nawala yung BlueStack. Ay, nangyari. Okay. Nasaan yung aking Teka, nag-restart lang. Kasi nilakihan ko. Sino gumagamit sa inyo ng BlueStacks? Bilis. Tagal. Okay. Ito tayo sa dali na. Okay na. Start. Connect. Tagal. Ayan. Okay. Home. Okay. Ito. Tama ko po, ma'am. Tingin po tapos na akin. Operators. Pakita ko lang yan sa akin. Teka lang. Biglang ganun eh. Ayan.
Logical operators. Ba't ka naman lalong lumiit? Di ba lalong lumiit? Dapat siguro, mas teka. Dapat ganito, yung ating display. Sige, ikaw na lang. Mag-share ka na. Ayusin ko lang to. Save. Kunin mo na yung restart. Ayan. Nga. Tama po ba yung ginawa ko, ma'am? May itatagdag pa po ba sa Sige. Sorry, number po na ilalagay ko. 7. Nag-auto na po siya. Nilagay niya na po yung ilalagay ko po ba yung yung... Mark, di ba yung gusto kong output, eto, meron tayong meron tayong sunod-sunod na output. Teka, labas ko lang yung aking paint. Paint. Oh, hindi, ito na. Tingnan ko kung tama na tong ginawa ko. Ayan, lumaki. Ayan, relational. Ayun! Malaki na. Okay, ako mag-share. Share. Dito. Window. Tapos, blue stocks. Okay. Mark, nakikita mo? Ito yung output. So, pag nag-output ka, ito yung lilitaw. Ito, nasa baba. Ayan. So, ito yung code. Ito yung code nung output na to, no? Itong N natin, no? So, okay. Ito po yung itong sample natin. So, tingnan ko kung paano nyo ginawa, pero ito yung paano ko ginawa, no? So, meron tayo ditong variable na na N. Malaki na, kasya na. Kita na yung kita na yung screen, class. Dito naman po. Okay, kita na. So, yan, clear screen, lagi naman yan, no? And then you have here printf. So, ang nandito is enter any number doon sa ating N. Ayan, yung N natin sa taas. Okay, naka-enclose siya sa quotation mark at saka sa parenthesis. And then scanf, yung ating %d, yung int natin dito, kinol natin, no? And, at saka yung N. Ayan. So, print natin si N, kaya nakalabas dito sa output natin si N, no? Okay, N less than 10 is, okay, %d. N, nako, hindi umabot. Paano ba to ililipat? Ayun, pwede palang ganun, hatakin. Ayan. So, si N, less than 10, no? Okay, as you make a print, no? Meron din siyang kinocall niya rin yung ating variable na N dito at ina-identify kung yun ba ay greater than 10. Ayan. So, dire-diretso yan hanggang sa umabot tayo doon sa not equal to 10, no? So, meron tayo ditong N. Itong portion na to is for the output ng text na ito. And then, yung katabi, ito yan. Ito yung kinocall mo yung variable at kino-compare mo ba, nire-relate mo ba siya kung siya ba ay not equal to 10. Gets po? Gets po yung ating yung ating code. So, okay. Tingnan natin yung mga gawa ninyo. Ayan. Mag-unshare na ako. Nice.
Sige, stop sharing. O, kayo naman ang mag-share. Pinakita ko na yung sa akin. O, ayusin mo yung sa'yo, Mark. O, sino yung unang natapos na nakaayos? Nasaan na si ano? Ito po nakaayos. Sige, James. Patingin. Ayun. Function should return value. Kuya, may problema ka dyan sa ano mo. Function mo, hindi ka naglagay ng value. Well, check ko po. Sige, ayusin mo muna. Oh, Mark, na-gets mo yung ano? Mark, yung hinihingi natin na output. O, sige, ayos. Sige, ayusin nyo muna yung ano. Sinong nakatapos na? Again, yung output na gusto nating mangyari ay nasa na yung ating nasa na yung aking ano. Ayan, ito. Ayan, yan yung gusto kong mangyaring lumabas na output, no? Ayan. O, gusto nyo ba i-share ko ulit yung aking ano? Diba? Nagpahapyaw na ako ng itsura. O, diba? O, ayan. Sige. Para may pattern kayo. Stop sharing si Miss Payne. Ito ako na po talaga mo. Totoo na yan. Totoo na. Totoo. Sige nga, James. So, eto, ayan, o. O, diba? Hindi ko lang kinukumpleto. Ayan, o. Ayan, makikita nyo na dyan, o. Diba? Ang bait ni Miss Payne, pinapakita niya na yung solusyon. Biglang ganun eh. Hindi kayo matututo, o. Sige, wag na. O. Kailangan matuto tayo, no? O, sige. James, share mo na nga yan. Yan. Okay. Teka lang ha, dyan ka lang. Titingnan natin yung ating output. Sige. Okay. Okay. Dali. Okay. Okay. Nagets na ni James. O, sino pa yung nagets? Salamat, James. Sino pa yung next? Ano po? Sige nga, Christina. Patingin. Oh, hindi ata tayo makakapag-logical end, no? Teka lang. Hindi ko makita. Pwede bang lakihan? Kaya bang lakihan? Ayan. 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 Okay. Kasi gusto nating malaman kung tama yung logic yun. Doon base doon sa output. Ayan. Okay. Patingin ng code. Bakit ba ako dapat tayo nakasalamin para makita ko. Ayun, nakita ko na lumiwanag ang buhay. Okay. Okay, baba mo ng konti. Okay. Very good. Naintindihan na ni Christina ang paggamit ng logical operators. Naku, makakapasa na kayo sa inyong midterms. Ma'am, try din po. Sige nga, ulit. O, sige, ikaw ulit. Tingnan natin kung tama na yung ginawa mo. Try po, ma'am. Sige, Yuri. Ay, akala ko si Mark yun. Si Yuri pala. O, sige, Yuri. Tapos na rin po yung akin, ma'am. O, sige. Pagkatapos ni Yuri. Mapatry din po. Kita na po, ma'am. Ayan, malapit na. Ayan.
Teka lang. Pakita mo muna yung code. Sige. So, nag-call ka kay N. Okay. Sige, baba. Baba. Same din po. Oo. Kayo, kanya-kanya naman tayo ng strategy. Basta ilalabas nyo lang yung sinabi kong output. Sige. Baba. Sige, baba pa. O, nasa baba, kababaan na yan. Ayan. Ito na ako pinakabot. Oo. Wala namang problema. Basta lumabas to yung sa output, no? Sabi ko nga, di ba? Kanya-kanya tayo ng strategy. Sige. Ayun. No, pasok din, no? Ayan. Okay. Salamat. Salamat, Yuri. O, Mark. Tingnan nga kung tumama na yan sa'yo. Didilisan ko na lang po. Ito na. Sige. Parang ginaya ko na lang click mo sa inyo kasi mas mabilis mo. Oo. Sige. Ayun. Okay. Sige po. Salamat. Salamat. O, sino pa? Sino pa? Sino pa yung nag-react? Patry po. O, sige, Mariton. Ay, oo nga pala. Yung sa'yo, ganyan, Visual Studio. Nasa baba na yung output. Okay. Sige. Teka. Sige. Baba mo nga ng konti yung ano. Para, so nag-if else ka. O, sige. Pwede naman yan. Basta kanya-kanya tayong strategy. We go out with the same ano output. Okay. Not equal. Sige, baba. Okay. O, sige. Run mo nga. Okay. Okay. Good. Salamat. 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 O, sino pa? Ako ba ay mag-a-assume na yung iba ay hindi pa rin naiintindihan yung ano, yung ating relational operator? Isa pang practice class. Kasi walang masyadong nagre-react eh. Kukunti lang yung nagre-react eh. Ano? Si Mariton. Si Gian daw. Teka lang po. Hindi, kanina pa yun eh. Sa operational operator. Sino pa? Ah, okay. O, sige. O, anong problema, Archer? Try ko, ma'am. O, sige nga. Okay. Sige. Parang natutunan lang dito kay James. Oo. Tingnan natin. Sige nga, i-run mo. Ayun. Ayos din naman eh. 'Di ba? 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo eh. Basta yung output na gusto kong lumabas, lalabas siya. Depende na yan sa inyo kung anong strategy niyo. Ayan. Okay. Sige, Jolene. Tingnan ko nga yung gawa mo. Ayun. Pasok din, o, diba? Ayan. So, class, ang importante lang, pagdating doon sa, ano, sa relational operator, is yung ma-establish niyo yung relationship na gusto nyong mangyari doon sa, ano, sa ating,
sa ating, nasa na yung ating nasa Facebook, no? Teka lang. So, kung makita lang yung ano. Para meron tayong mapukpok na ano. Ito, dito sa ating relational operators ginagamit, no? Ano ba yung gusto mong ipakita, no? Yung doon sa inyong program, no? Ano yung ipapakita mo? Is it less than? Is it greater than? Is it less than equal? Or greater than equal? Or are they equal, no? Not equal. Yan po yung ano, yan lang yung ano mo. So, kung meron kang dalawang value, no? Iko-compare mo lang yung dalawa. I-establish mo lang yung relationship ng dalawang value, no? Ayan. Okay. So, ay, naku! Inaano ko lang. So, iniintay ko lang kayo na ano. Okay. May nakafinish na. O, sige, Gabriel, patingin nga niyan. Huwag mong kagatin yan! Lahat na lang kinagat mo! Malaki ka na. Lahat na naaabot mo. Lahat na naaabot mo. Naaabot mo. Naaabot ng baby ko. Ayun. Okay. Okay. So, pareho ng strategy na sa akin. Okay. Sige nga, tingnan ko. Run mo nga. Ayun. Diba? Pasok din. Oh. Salamat. Ayan. Okay. Mamatag po. Adeline. Sige nga. Ay, sino yung nag-react? Si Adeline ba yung nag-react? Ako po yung huling nag-message din sa chat. Sige. Adeline, banat. Dali. Dali lang. Mike! Kain ka na! Okay. Tingnan nga natin yan. Okay. Okay. Pareho tayo ng strategy. O, sige. Run mo nga. Okay. Enter. 8. Okay. Oh. Ayos. Ayos na ayos yan. Salamat, Adeline. Try dito. O, sige. John Mark. Kita na po, ma'am. Yep, kita na. Okay. Ito po yung akin. Aray ko. Aray ko, nangangagat ka. So, yan ang ginamit mo. Okay. Teka, huwag ka muna. Sige, lagyan mo na. Andyan na eh. Gusto ko makita yung code mo eh. Sige. Ayun. Sige, ibaba mo muna yan. Gusto ko makita yung code. Ayun. Pwede palang ganun. Ayan. Baba mo siya. Gusto ko makita yung dulo. Okay. So, hindi ka naglagay ng ano. Ayos lang yan. Sige. Okay. Maganda. Meron ng response time. Dumadami na. O, sige. Ma'am, tapos na rin po. Teka lang, si Joanne muna. Pagkatapos ni Joanne, si Mark. Sige, Joanne. Patingin. Anak naman, wag naman ganyan. Lagi ka na lang nakakagat. Nakakagat ka na lang lagi. Naku, putusan kita eh. Oo. Diyan ka na nga. Ayan. O, diba? Pareho kami ng style. So, S naman ang kanya. Sige. Okay. Ayun. Ayos. Salamat. O, Mark. Ayun, no, diba? Pasok din. Sige, close mo nga yan. Tingnan ko yung code mo. Okay.
Okay. Teka, doon muna sa taas. Sa taas. Ayan. Int. So, n. Kinol mo si n. Okay, baba. So, nag-if else ka. O, sige. Tapos, baba. Sige, baba. If else, baba, baba. Okay. Oh. Okay. We arrive at the same, yung strategy niya, katulad ng kay James. Nag-get siya. Okay. Salamat. Sino pa? Thank you po. Sino pa? No, pwede po patry. Sige, Paulo. Parang high na naman. May sugar ka ba dyan? Mag-sugar ka na naman, ano? Yeah. Oh, ayan. Lundag ka na, lundag. Sige. Nakita na po. Yep. Pare kami strategy. Okay. Sige, nag-return ka. Enter. Ayun. So, 10 yung ginamit mo. Okay. Salamat. Salamat, Paulo. Thank you rin po. Okay. Sino pa? Jaren, na-figure mo na ba, Jaren? Konti na lang po, ma'am. Konti na lang. O, sige. Sino pa? Sino pa? Sino pa ba? Ah! Si Archer ba? Natawag ko na. Kanina. Itong sa bago. Ayo, naalala kita. Sorry. Ito kasi iba nagpi-figure out pa sila eh. Oh, sino pa yung naka-figure out na? Teka. Binababa ko yung comment eh. Nako! Nalaglag ka na naman! Ikaw talagang babae ka. Oh. Lagi na lang nakakagat. Oh! Makire-react dun. Oh, class! Sino pa? Try ko po. Sige, Jane, patingin nga. Kita na po ba? Kamay ko, kita na. Ayan, kita na. Ah, okay. So, pareho nun sa akin. Nag-return ka, 10. Okay. Sige nga, run mo nga. Aray naku! Ay, naku, ang sakit naman ang kagat. Oo nga, ang ganda. Ang linis. Okay. Salamat. O, diba? Tinatry ko rin yan eh, yung magko-code sa sa cellphone. Wala lang. Nakikita ko doon sa mga nagko-code sa cellphone. Kaya meron akong cellphone version. Huwag mong kagatin. Sino to? Aray. Huh? Bakit yung lumitaw? Okay. O, sino pa? Sino pa? Oh, sino pa? Ayan, si Wilmer. Patingin, Wilmer. Niko. Ayan. O, diba? Okay. Aha. Okay. Salamat, Wilmer. Okay. Sino pa? O, sino pa? Ay! Wag mo po. Ma'am, time na po. Time na nga eh, Yuri. Salamat at nagpaalala ka.
5:59. 1 minute to go. O baka may gustong last one dyan bago tayo maghiwa-hiwalay. Wala na? Wala na? O. Okay, ganito class, bago tayo maghiwa-hiwalay. Ano ba? Kumusta ba yung ating relational? Nakarelate ba kayo? O kailangan natin balikan to next meeting? Kasi marami namang nag-respond. Ano, babalikan natin isa pa next meeting para ma-practice natin. Ano nga yung like ko sinasabi? Practice makes it Perfect. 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 Kasi nagbe-base ako sa sa response time medyo mabagal lang konti So practice pa tayo ng isang relational bago tayo mag-move sa sa logical and at saka logical or. Aray, nakupating ako. Naaabot. Talbay kang aso ka. Oh. Ha? Ganun ba yung assumption ko? Kasi nagbe-base ako sa response time nyo Ibig sabihin, naiintindihan yung ginagawa natin, no? Pero, marami namang nakaintindi sa inyo, diba? So, para sulit na sulit, one more time next meeting. Ano? Ganon. Ha? Class? Yes po, ma'am. Ayan. Okay. Para alam na natin gamitin. Para pagdating ng midterms, alam nyo na, hindi na kayo mahihirapan. Ayan. Kasi yung ating gagawin sa midterms, puro coding. Puro coding yan, no? Okay. So, siya. Tayo kukuhanan na ng print screen para sa ating attendance. Ayan. Pakita na natin ang ating mga mukha. At tayo'y present. Ayan. Salamat ng marami sa inyong participation today. So, kahit pa paano, marami tayong natapos, no? Naintindihan na natin yung arithmetic operator. Tapos, ayan, nasimulan na natin yung relational operator. At, hopefully, ma-master natin yung ating relational operators, ha? Yung ating greater than. O siya, pakibuksan po yung inyong mga video dyan. JB, Melody, Melvin, Aljon, James, Rochelle, Noel, Joanne, Sophia, Rochelle, again, Erica, Jalaine, Daniel, Wilmer, Mariton. Ayan. So, kukunan ko na. Dali na. Mariton. Okay, print screen ko na. Smile naman dyan. Smile na panalo on a Saturday. Okay, ayan. 1, 2, 3. Go. Okay, salamat. Ayan. Fruitful naman yung ating Sabado. Marami tayong natutunan ngayong araw na to. Nakapag-code pa tayo, no? Ilang beses tayong nag-code, no? Ayan. So, maraming salamat. Ingat tayo. Ingat po, ma'am. Happy weekend. Thank you po. Okay. I-end ko na yung ating video.